Mm. Hello mga kapudibit! Today kakain po tayo ng burong isda at meron tayo ditong ampalaya, talong, okra at pritong tilapia. Mga kapudibis at drinks natin, coke. Mga kapudibi, bago po tayo kumain, pray muna po tayo. Amen! Ayaw mga kapudibi, malinis na yung kamay namin. Makantam kay Kapampangan. Shh, muli. Muna yung kay kami. Mga tana po, ayan. Opo. Minom tatang. Ay, minum tama. Oh, bakit? Pampatarulas. May dulas na. Kanya. Kanya. Ay. Bata na nasi. Puta ka nanda pa din nga liwa. Ang tinalango. About din tagilan eh. Oo. Kakakiin. Ay, kaya kunin ka na ako. Kaya na yan. Bure mo na yan. O, sige. Ikang bana. Ay, kanya. Oh my God. Oh my God. Kasi marakalisda ngayon. Kaya ginawa kami tagilo. Ang unang sumo ay para sa inyo, mga kapudibi. Mga tana po. Mga tamo. Mm. Nakakamiss ang Tagalog. Naman. Ne? Masa tanong ka? Promise. Wala tayong ano ngayon. Mustasa, wala kasi sa Santo Tomas. Sarap. Ginawa po ni ano to, kusinang kabalen. Manyaman. Ang sarap ng tilapia fresh. No? Maraming tilapia ngayon dito sa amin. Sa Santo Tomas. Dito sa atin wala naman. Ano? High tide. Malilit lang yung tilapia. Oh. Malaki pa rin yung tubig sa amin, mga kaputibis. Kalang. Di na nawala yung tubig, no? Nag-stay na sa amin yung tubig. Buti pa yung tubig. Next day, yung jowa mo, next day ba? Hindi. Tayo na lang daw aalis dito, sabi ng tubig. Tayo na daw mag-a-adjust. Buti pa siya, may forever, ikaw. Wala. Naniniwala ka ba sa forever na yan? Oo. Ay, panoorin niyo si Roderick Paulate sa ano? Ha? Sa cinema. Sa sine. Sa August 20. Ay, nag-promote. Nag-promote na. Roderick Paulate, hello po. At saka wari sa rin ba?
Ako ng tanamang ka rin. Ako yung puno doon. Ang sarap talaga niya. Ay, atinda pala talong, madam. Hoy. Ay, atinda palang balasenas, oh. Ay. Mag-cheers na tayo. Chips. Ay. Ay, kanya, ma'am. Gusto natin yung plato natin. Meron palang talong. Kanya ang dating talong, oh. Oh my God. Mm. Sarap. Manyaman. Talong tapos tilapia. Ang sarap. Ayan, oh. Tapos nasi. Ay, Diyos ko, day. Mayroon diet. Ay, diet. Wow, nagda-diet. Diet. Alang diet sa pamilyang to. Pati ako diet. Tilapia. Nakangis-kis na ibigam. Ang totoo daw sexy yung matataba. Hindi yung payat. Kasi kapag wala kang makain kami, papayat pa lang kami. Kayo, patay na kayo. O, diba? Yun. Papapayat pa lang kami, oh. Yung iba gusto nila mataba. Naniniwala ako. Ikaw ba nung gusto mo sa lalaki? Mataba. Oo. Kahit ano. Basta, ipaglalaban niya tayo. Dok, ano lang. Basta mapait na. Manta na mga nanong. Diba? Enjoy tayong Tagilo, oh. Kalaga tayong makapang Tagilo. Kaya tayo enjoy. Ay, wow. Oh, kuya. Masya shining. Oh, kurantininda. Matwaya pa kang inda mo. Matwaya pa. Matwaya pa sa nanay niya yung ano. Okra. Pero manyaman niyo. Dahan-dahan, baka matinik. Tinik. Yak talaga biasa kong. So kahit nakapikit, marunong maghimay. Ang balo ko la ding kahay. Balo ko la ding dendwi da ding asan. Di makapikit ko. Di makapikit ko, guys. So, nakikita ko, di ba? Kapisyado. Kapa naman, may ragul ka kilele yung mga kabisado din kaya eh. Masarap naman pala yan kasi mapait. Tama na to. Meron ka pa. Saan? Titikman natin kung hindi mapait nga. Ay, buha. Masana siya yata hindi. Mayo mo ya. Naman na. Kasi dito natin to. Maka-smile lang, maka-smile. Kaya mapaitin tindaro. Muta mo, Pin. Good vibes na.
May siya singokra. Mababasaya kasi kay ngura ni kwa na meto ko. Ano naman? Guys, may upload po kami sa Facebook. Panoorin niyo po yun. Yes. Check na matutuwa po kayo sa latest video namin. Panoorin niyo. And syempre gusto din natin magpasalamat kay Ma'am Lisel, no? Ma'am Lisel, thank you so much po sa Thank you so much po, ma'am. senior yung blessing sa kapalan po namin dito sa Lubao. And God bless po. Alam niyo na po yun. Napakabait niyo. Hindi natin magagawa yan kung hindi tumulong si Ma'am Lisel. Ma'am Lisel. And thank you so much po, ma'am. God bless po. Ingat po kayo dyan. Yes, huwapin po. Ingat. Balita namin magkaka-tsunami daw sa Japan, no? Lahat na maapektuhan sa. Hindi naman po Pero sana. sana hindi pong mangyayari, hindi po matutuloy yan. Eh. Si God po ang bahala dyan. Hindi matutuloy yan. Ingat po kayo, Ingat po kayo, ma'am. ma'am. Nam. Basta gulay makapudo bis masarap. Mga kang okra. Ito naman. Manyaman niya talaga yung tagilo na yan. Ay, salamat po. Ayan, mga kapudibis. Agis namin na naman pamangan mi. Pero atintan terang tilapia. Duwi. Mga kapudibis. Oy, ni mo po yung tagan tilapia. Metong yan po potamya kanan ni. Ang ganakin ng video mi. Kita-kits sa susunod na mukbang. Thank you so much po. Ingat po kayo palagi. Bye-bye.